Good afternoon po Kekongan sa inyong lahat dyan. Kayong mga nanonood. Ayan po ang aking mga stock na turon na yan na pinray ko. Dahil po nasira yung aking freezer. Yung refrigerator, almost 2 days na po. So wala na pong yelo. Dinipros ko na po. Dinisconnect ko na yan po. Linuto ko na yung lahat na naka-stock ko. Yan ang pinalambot ko ano ba yon, yung beans, ayan po yung pata ng baka, tsaka buto-buto ay aking palalambutin, lalaga ko. Tapos yung mga stock kong meat na yan ay pakukuluan ko na may asin para ganun ay may stock ko. Ayan po yung tenga ng baboy, tsaka mga manok. Yan po. Lahat po i-singkotsa ko. Tsaka yung gizzard. Tsaka yung yan po lahat ng mga karne kong naka-stock. Na dinipros ko. Inugasan. Yan po yung lean na yung chicken. Tapos yan po ang bakang palalamutin ko dahil yan po ang dinner. Yung corn na aking in-stock, ayan po. Kukulang ko na, lagyan ko ng asin. Yung beans nilagyan ko ng asukal. Tapos yung yan po yung hipon. Pakukuluan ko din. Tapos yung blueberries, ayan. Nakadepros po lahat ang aking stock. Ngayon ay nalis ko na. Dinisconnect ko na po. Ayan. For 3 days po, obserbahin ko. Tapos papalitan ng bago. For 9 years. 9 years kong ginagamit. Yan po ang stock kong ground pork. At tapos yung beef. Ground beef. Nabigay ng food bank. Ayan po ang mga stock kong naka-freezer. Linabas ko lahat. Ayan po. Niisip ko kung ano yung gagawin ko sa mga yan. Tapos yung pampano yan, ipapry ko siguro yan. Tapos yun, ulo ng salmon, lalagay sa air fryer. Yan, instead na ipapry ko, lagay ko na sa air fryer. Taka yung meat, ano ba yung tawag doon? Yung pork liver, tsaka beef liver. Ayan, pakukuluan ko lahat yan. Ayan po, ipapry ko yung pampano. Ayan po ang aking ulo ng salmon. Tapos, yan po, palalambutin ko pa yung lean meat, yung pork. Yan po, lahat yan may asin para i-stack ko sa bucket na may yelo. Ice bucket. Yan po, pakuluan ko at palalamigin. Lalagay sa ziplock. Ayan po, linuto ko na yung hipon. Dinagyan ko ng asin. Pwedeng pansahog. Tapos yan po ang manok. Yung ground pork. Baka imbotido. Ang paggawa ko nun, lalagay ko sa freezer after 3 days. Basta sangkot siya, okay. Walang problema po. Hindi naman pwedeng kainin namin lahat ngayon yan. Wala pong kakain. Kung Pilipinas lang yan, ay 1 day lang wala na yan. Ayan, gagawin ko yung botido. Yan, pakukuluan ko na may asin. Ayan po, luto na po yung ground beef. Pinakuluan ko yung asin tsaka sibuyas. Ayan, pakuluan. Ayan, gawin kong yung botido mamaya. Ayan po yung sabaw ng ground beef. Andyan lahat yung mantika. So, yan po ay maganda, wala ng fat. Pwedeng pang lagay sa tortilla, kung ano-ano, pansahog. Sisiplak ko po, lagyan ko ng yelo. Siguro po for 3 days, masosolve na po yung problema ko sa aking freezer. Kahit luto po pwede, i-freezer. Marami pong mga recipe pwedeng gawin ng mga yan. Ayan po, lalaga ko. Mamaya, ulamin namin sa dinner.
Ayan, linagyan ko siya ng, what's the called? Ginger, lemongrass. Kasama ko yung pechay, dahon ng pechay. Tapos asin, linagyan ko na ng asin at tubig. Ayan, yun po, biglang lumit yung freezer ko. Yan po ang, naglagay po ako ng 2 pack na yelo, tsaka yung mga siningkutsa kong meat. Andyan lahat, pati yung blueberries, tsaka yung mais na pinakuluan ko. Ayan po, pag na-melt yan, lalagyan ko ulit. Ngayon yan ng baka, yung lagyan ko ng peppercorn, yung pata ng baka, tsaka yung seasoning. Tapos, ano pa ba? Lalagyan ko ng patatas. Yan po. Palalamutan ko yung patatas. Sabay na rin yung, yung mamaya, yung luwan natin eh. Sabay na rin yung, yung saging saba. Nilis ko yung balat. Yan po. Sabay na rin yung pechay, batchoy. Yan, palalamutin na lang. Dahil malambot na yung pata. Tsaka yung buto-buto. Yan po, gagawa kong embutido for the first time po. Matagal na rin ako hindi nakagawa ng embutido. Ayan, luto na po ang aking linagang pata. Okay? So, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat. God bless po.